Okay, magandang umaga ulit. Okay? Ano yung pinagkwentuhan natin last week? Ano yung kwento na yun? Matatandaan niyo pa ba? Sino yun yung niligtas ng Panginoon sa malaking baha? Noah. Si Noah, malakilala ni Jenny. Yun yung kwento natin na last week, no? Ilan lang yung taong naligtas? Ilan? 8. Sino yung mga naligtas? Si Noah, yung asawa niya, sino ba? Mga anak niya. Sino yung mga anak niya? Sino yung anak ni Noah? Sino yun? Hindi nyo nakilala? Shem. Si Shem, si Ham, at saka si Japheth. Ulit. Sino yung anak ni Noah? Si Shem, si Ham, si Japheth. Okay? Sino yung anak ni Noah? Si Ham, si Japheth, okay? Tapos yung kanilang mga asawa. Kaya lahat sila ay 8 silang naligtas, di ba? Natatandaan niyo pa ba yun? Okay, bakit daw ginunaw ng Panginoon sa pamamagitan ng tubig ang mundo? Anong daw ginawa ng mga tao? Ang tao ay naging hanggang ngayon makasalanan pa rin naman yung tao, di ba? Higit na makasalanan. Okay? Mas makasalanan. Pero darating din yung panahon, no? Pagka yung kasalanan ay nag-abang, dumami na ng maraming kasalanan, ganun din ang gagawin ng Panginoon sa atin. Gugunawin naman tayo sa pamagitan ng apoy. Pwede. Araw, pwedeng nuclear bomb. Basta apoy. No? Ngayon, nung dumami na sila, okay? Di ba? 8 lang sila, di ba? Nagkaanak na ng mga anak, ng mga anak, ng mga anak. Yung mga anak ni Noah, dumami na uli sila. No? Nung dumami sila, ito na yung kwento. Okay? Okay na ba? Ready na ba kayo sa kwento natin ngayon? Nagtatanong ba kayo kung bakit maraming mga lengguwahe? Eh, galing naman lang sila kay Noah, di ba? Actually, galing sila kay Adam and Eve. Di ba? Kay Adan at saka kay Eva. Tapos nagkasala, nilipon ng Panginoon sa pamamagitan ng baha. Okay? Ilan na? Tubig. Okay? Tapos, 8 lang yung natira. Nagkaroon sila ng maraming anak. Isa lang ang lengguwahe nila nun, di ba? Nagkakaintindihan ba sila nun ang panahon na yun? Sa tingin nyo? Nagkakaintindihan kung paano tayo nagkakaintindihan. Naintindihan nyo ba ako? Opo. Bakit nyo ako naintindihan? Kasi isa lang po yung lingwahe natin ginagawa. Tama. Isa lang yung language, lingwahe na sinasabi ko pag sinabi kong taas. Alam nyo ba ibig sabihin ng taas? Kasi yun ang ibig sabihin nun. Pag sinabi kong baba, pag sinabi kong kanan, pag sinabi kong kaliwa. Pareho tayo ng pagkakaintindi. Kasi isa lang yung lingwahe natin, language natin. Eh, paano ba? Ba't sa ibang bansa, iba na, English na? What if we are in the United States? Do you still understand me? I'm talking English. Bakit Kuya Jim, sa iba ka ng salita? Kasi marunong ako ng salita na yun, English. Di ba pinag-aaralan natin yun? Pag nagbisaya ako, kunya si Ate Yesha, magbisaya ka nga, unsa ka man, Ate Yesha? Ano? Waray lang po. Waray lang. O, di ba? Iba rin yung language. Pagdating mo sa Germany, iba rin. Just talk, buchig, buchig. Hindi yung totoong German, ha? Pag Chinese naman, sarang hamida. Sarang hamida. Korean ba yan, ha? Pag Chinese naman, ano? Dasha. Arigato. Ni hao. Ni hao ma. Okay. Sheng-sheng. Madat Chinese. Bakit nung? Paano yun? Pag sa Japan naman, ano? Arigato. Damas ka. Naman salita. Iba naman, di ba? Iba-iba. Ba't kaya naging iba-iba? Eh, pag pareho lang naman sila ng pinanggalingan. Ano nangyari? May magic ba doon? Dito ngayon natin malalaman kung bakit nagkaiba-iba yung mga lingwahe, yung mga language. May English, may Japanese, may Chinese, may... ano ba? may English, may Taiwanese, ano pa ba? Hokkien. Ganun mga language yan, ano? Meron may mga isang kanta sabi doon, Atashiwa Anata Ashtemash Ichibini Ishlibidish Iniibig kita why I need. Kanta yun eh. Puro lang yun. Ibig sabihin nun, mahal kita. Bakit iba-iba? Tapos yung iba, hindi ko na maintindihan. Ang naintindihan ko lang, mahal kita. Okay, bakit ganun? Yung ngayon ang kwento natin. The Tower of Babel, the Lord did there compounded the language of all the earth. Okay? Binago. Iniba-iba ng Diyos ang mga lingwahe ng lahat ng tao sa mundo. Yun po, kwento natin. Makikita yan sa Genesis 11 verse 1 to 10. Okay? Babasahin natin ha. Kaya nyo magbasa yung mga... Sino yung marunong magbasa? Taas kamay. Lalakasan natin yung basa. Okay? Okay. Basahin natin. Number 1. And the whole earth was of one language and of one speech. And it came to pass, as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. And they said one to another, Go to, let us make brick, and burn them thoroughly. And they had brick for stone, and slime had they for mortar. And they said, Go to, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven, and let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. And the Lord came down to see the city and the tower, which the children of men builded. And the Lord said, Behold, the people is one, and they have all one language. And this they begin to do. And now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. Okay. 7. Go to, let us go down, and there confound their language, and they may not understand one another's speech. And so the Lord scattered them abroad from thence upon the face of all the earth, and therefore to build the city. Therefore is the name of it called Babel, because the Lord hither found the language of all the earth, and from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth. Salamat sa pagbasa sa salita ng Panginoon. Tayo manalangin muna. Okay, manalangin tayo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa opportunity na kami, Panginoon, mag-aaral muli ng inyong salita. Panginoon, intindihin namin, Panginoon, ang sinasabi ng inyong mga salita para ito'y aming magamit kahit na kami pa ay bata pa. Salamat, Panginoon, sa inyong mga salita. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, Amen. Amen. Okay, ito ang ginawa ng Panginoon. And the whole earth, was one language and one speech. Ibig sabihin, isa lang yung salita natin. Lahat, no? Kahit pumunta ka ng state, pumunta ka ng China, ang salita kunyari, Pilipino pa rin, ganito pa rin. Nagkakaintindihan tayo. Kahit saan tayo pumunta, nagkakaintindihan tayo. Kasi isa lang yung speech natin, yung language natin. Kaso hindi ganun ha. Pag pumunta ka na ng China ngayon, iba na. Di ba? Chinese na. Pumunta ka ng Switzerland. Swiss na yung... Okay, pumunta. Ano ba magandang mga bansa? France. Pumunta ka ng France. Bonjour. Ganun na yung masalita doon, iba na yung French na yung salita, no? French fries. Ano ba ang mga ano? Ano pa yung mga Japan? Hindi pumunta sa Japan. Ano meron sa Japan? Land of the Rising Sun. Ito ang Japan. May anong meron din sa Japan? Anime. Ramen. Ramen. Masarap yung ramen doon yung pag malamig. Tapos gusto mo ng noodles. Masarap yun. Yung problem nila ng noodles. Okay? Ano pa? Saan gusto mo pumunta ang bansa? China. Okay, sa China, meron doon, marami doon mga siopaw. Wala doon mga pusa. Kasi ginawa nila siopaw. Okay? And the whole earth was of one language and one speech. Isa lang daw yung salita. Lahat sila nagkakaintindihan. Then, ano na nangyari kung lahat sila nagkakaintindihan? And they said one to another, sinabi nila sa kanilang mga sarili, "Go to, let us make brick and burn them thoroughly." And they had bricks for stone and slime, and had they for mortar. Yan yung bricks, no? Kakita na kayo ng bricks. Ngayon, hollow blocks na lang yan eh. Pero ngayon, ito kanila, bricks yun, ano? No? Magawa sila ng bricks, tapos dinidikit-dikit nila, no? Na ang slime. Okay? Ngayon, semento na lang yun eh. Okay? Okay? Tapos, gumawa sila daw ng, and they said, "Go, let us build us a city." Ng city. Ano ba yung city? Malaki yun, di ba? 45 yun. Ibig sabihin, maganda yun. No? Kasi, alam niyo yung Quezon City? Sino na nakapunta sa Quezon City? Nakapunta na kayo ng Quezon City? Sa Manila? Alam makikita doon? Maganda ba doon? Ang mausok. Saka maingay, dami mga kotse. Okay, kita maganda eh, di ba? Nanimig dito eh. Ang mga lusunod dito, di ba? Kaya, meh. Okay, yan, gumawa sila, no? Ng city and tower. Ibig sabihin ng tower, isang malaking pataas na gusali tower. Okay? Sino naka-akit na ng building, na mataas na building? Naka-akit na kayo ng mataas na building? Okay? Mataas na building, mataas. Pagkatingin mong gano'n, yung tao, ganyan na lang kaliit. Kasi ang taas-taas mo na. Okay? Yun ang ginawa nila. Isang tower. Whose top may reach unto the heavens. Gusto nila, umakyat sa langit. Okay? Umabot hanggang langit. Yan, umabot na hanggang ulap. Sobrang taas ang ginawa nila. And, let us make us a name. Gusto nilang magyabang. Gusto kong makilala. Mga taga-Kalahala, magagaling yan. Magagaling magtanim. Matatalino. Gusto nilang makilala. Gumawa sila ng isang monument, isang malaking building. Tower. Para makilala sila, no? Sabi diyan, "Let we be scattered abroad upon the face of the earth." Ayaw nilang maghiwa-hiwalay, sama-sama lang. Sama-sama together. Tayo-tayo lang. Inward, outward thinking ang tawag doon. No? Pagka hindi niya kasama, tsapwera na. Ganun ba? Tama ba yun? Kunyari, naglalaro kayo, tapos ayaw nyo kasama yung isa, bahala ka dyan, ayaw pa namin kalaro. Tama ba yun? Dapat isasama nyo siya, kasi minsan ganon, mayiging, mayabang. Tayo-tayo lang kasi tayo ang pinakamagwagwapo, pinakamaganda, pinakamatalino, ano man yun, pinakamayabang. Okay? Gano'n ang isip nila. Next. "And the Lord came down and see the city and the tower which the children of men built." Bumaba yung Panginoon. Kasi nararamdaman ng Panginoon yung tao nagiging mayabang. Proud. Okay? "And the Lord said, Behold, the people in one is one, and they have all one language." Ang tao ay nagkakaisa. Masama ba magkaisa? Ba't dito? Ba't sabi ng Panginoon? Nagkakaisa sila maging mayabang. Nagkakaisa sila sana sa Panginoon. Kaso hindi. Nagkakaisa sila dahil gusto nilang magkaroon ng sarili nilang pangalan. Sino yung gusto dito yumabang? Sino yung mayabang dito? Walang aamin, di ba? Yung mga nang-aasar, mayayabang yun. Yung palagi nang-aasar ng mga kaibigan, mayabang yun. Okay? Tama. Oo, yun. Huwag na natin turo, basta alam na natin yun. Dapat hindi magiging mayabang. Okay? Okay? Okay, go! Go to, let us go down and there compound their language that they may not understand one another's speech. Sabi ng Panginoon, baguhin natin, i-confuse natin sila, mag-iba-iba sila ng language para hindi sila magkaintindihan at hindi na sila magyabang. Yun ang ginawa ng Panginoon sa kanila. Binago ng Panginoon yung mga, kunyari, nag-usap tayo. So bigla na, pero may salita ako. Sabi na Ezekiel, hindi na kita maintindihan. Ikaw, hindi na rin kita maintindihan. Para mag-uusap ang isang taong hindi magkakaintindihan. Ganda lang. Maganda sa sign language na lang. Hindi na sila nagkaintindihan. God compounded, kinumpuse, binago ng Panginoon ang kanilang mga salita. Okay? Next. So the Lord scattered them abroad and from thence upon the face of all the earth, and they left off to build the city. Iniwanan nila yung paggawa kasi wala na, din nila maintindihan eh. Ang isa't isa, nag-alisa na sila dun sa city. At sila'y na-scattered. Okay? Kasi yun ang kalooban ng Panginoon. Mamaya makikita natin yun sa Genesis pa lang. Okay? Therefore, is the name of it called Babel. Okay? Ano yung pangalan ng tower? Ng city? Babel. No? Yung tower, yung city, it represents itself. Okay? Because the Lord did there compound the language of all the earth, and from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth. Sila ay naghiwa-hiwalay. Di ba gusto nila magsama-sama? Ang sabi ng Diyos, ayoko. Magsama-sama kayo sa mali. Kasi sila ay naging mayabang. Gusto nilang magkaroon ng sarili nilang pangalan at gusto nilang abutin yung langit. Kahit na anong gawin natin, hindi natin maaabot yung langit. May isa lang ang gumawa para sa atin yun. Sino yung gumawa nun para makapunta tayo sa langit? Sino yun? Anong ginawa ni Jesus Christ para makapunta tayo sa langit? Anong ginawa ni Jesus Christ sa atin para makapunta tayo sa langit? Natatandaan niyo ba? I-share namin sa inyo. Siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo at kung iyong tatanggapin siya, ikaw ay magkakaroon na buhay na walang hanggan. Saan yung buhay na walang hanggan? Sino gumawa ng para makapunta tayo sa langit? Tayo ba? Hindi natin kaya, katulad ng mga taong ito, nung panahon nila, gusto nila umaabot sa langit, hindi nila kaya. Okay? Next. Ano ang naging kasalanan ng mga tao? Anong lesson dito? Anong lesson dito? Okay, God's commandment. Ano kinumand sa kanila ng Panginoon? Sa Genesis 1:28, sabi ng Panginoon, and God blessed them, kay Adam and Eve pa lang to ha, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over everything that moveth upon the earth. Sabi ng Panginoon, pagpapalain ko kayo, kayo ay dumami, kayo ay maghiwa-hiwalay, punuin niyo yung earth, sabi ng Panginoon. Yung mga tao ngayon, hindi na yun ginagawa. Gusto nila, isa lang yung anak. Minsan, dalawa lang. Eh, mag-asawa naman kayo. Pwede kayong magkaroon ng maraming anak. Ibig sabihin ng Panginoon doon, punuin niyo yung, eh dito nga eh, ang daming lupa eh. Sa Manila, nagsisiksikan sila doon eh. Dito, ang dami-daming lupa. Ang daming titirika ng bahay. Di ba? Ang saya dito eh, di ba? Pagka bukas mo ng mata mo, puro green, ang daming lupa, ang daming pwedeng pagtayuan ng bahay. Hindi po pwedeng sabihin na, ay Panginoon, ang dami na namin dito eh. Marami na ba tayo dito? Hindi pa, ang dami pang lupa eh. Diba? Sino yung gusto magkaroon ng asawa at saka magkaroon ng pamilya? Hindi niya pa iniisip yun, diba? Pero si ano, galing, diba? Iniisip mo na yun, pinapanalangin mo na yun. Gusto mo magkaroon ng asawa, gusto mo magkaroon ng pamilya, mga anak. Gusto mo maraming anak. Kasi yun ang sabi ng Panginoon. Sabi ng Panginoon dito, fruitful and multiply. Okay? Sila, kanya-kanya na lang. Okay? Ayaw nilang mag-hiwa-hiwalay. I-subdue yung earth. Sa Genesis 9:1, ito naman yung pangako kay Noah. Okay? Kasi wala nang ang tao ulit. Sabi ng Panginoon sa kanya, and God blessed Noah and his sons, and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth. Okay? Ano yun? Kung ano yung pangako kay Adam, yun din yung pangako kay Noah. Eh, yung pangako kaya ngayon, mag-iiba kaya? Ay, hindi na, bawal na maraming ano. Okay, yun ang sasabihin sa atin, oh, mag-ano kayo. Magamamit kayo ng ano, family planning kasi bawal maraming anak. Tama ba yun? Hindi, sabi ng Panginoon, i-replenish nyo, dumami kayo eh. Pangako ng Panginoon yun eh, i-bless niya tayo eh. Okay? Pag, so, sinong gusto mag-asawa? Mag-asawa tayo, di ba? Yes, di ba? Lahat tayo gusto natin mag-asawa, gusto natin ang maraming anak. Bakit? Pag maraming anak, masaya, di ba? Sabi ng Panginoon, pagpapalaki niya tayo. Said unto them, be fruitful and multiply and replenish. Pero sila, the people of Babel, anong gusto nila? Let us build a city and a tower, whose top may reach unto the heaven, and let us make us a name. Magyabang. Lest we be scattered abroad. So, maghiwa-hiwalay tayo upon the face of the earth. Ayaw nilang maghiwa-hiwalay. Mayabang sila. Tayo-tayo lang. Tayong malakas. Pride! Puso! Tayo lang! Sila. Mga Pilipino lang magagaling. Okay? Minsan masama yun. Masyado tayong pride. Pride of the Filipino people! Palaging ganun, pride of the Filipino people. I am proud of you! Okay, laging ganun, ano? Alam niyo ba yung salitang pride? Pagiging mayabang? Ginagamit yun. Mamaya, makikita natin yan. Okay, saan pa natin ginagamit? Yan yung pride. Alam niyo ba yung pride? Yan yung sin ng isang angel. Sino kaya yun? Dating angel. Ngayon, hindi na siya angel. Okay, tignan natin, sabi dyan, sa Isaiah 14:12-5. Okay, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, the son of the morning? How art thou cut down to the ground, which this weakened the nation? And for thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above all the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the side of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yet thou shalt be brought down to hell, to the side of the pit. Yan si Satan, ang kasalanan niya, pride, pagiging mayabang. Ano ba ibang Tagalog ng mayabang? Palalo. Hambog. Okay, maganda pang maging mayabang? Okay, hindi. Kasi yan ang sin ni Satan, ang pagiging mayabang. Sabi niya, tingnan mo, sa puso niya lang, he said, in thine heart, I will ascend into heaven. Titingalain ako sa kalangitan. Yan ang kasalanan ni Satan. Bakit kaya siya naging ganyan? Ano kaya meron sa kanya? Tingnan natin sa Ezekiel. Dinescribe kung anong meron kay Satan. Kay Lucifer. Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stones was thy covering. Okay? Lahat daw ng mga gandang bato. Nakita na kayo magandang bato? Diamond. Yung malayo pa lang, kumikinang-kinang na. Okay? Hindi nyo pa ma-appreciate. Eh, basahin lang natin para makita nyo. Anong sabi niyan? The sardius, topaz, the diamond, beryl, onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and the gold, and the works. Magbasa atin, Jamie, na malakas. The workmanship of thy tabrets and of thy vines was prepared in the day that thou was created. Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee. So thou was upon the holy mountain of God. Thou was walked up and down in the midst of the stones of fire. Thou was perfect in thy ways from the day that thou was created, till iniquity was found in thee. By the multitude of thy merchandise they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. Okay, nagkasala siya. Ang ganda-ganda niya. Lahat ng mga precious stones nasa kanya. Okay, merong sa Marvel may ganun eh. Lahat ng mga magagandang bato nasa kanya, yung mga powerful stones. Si Thanos. Kaya ina-represent nun si Satan. Nasa kanya lahat. The Infinity Stones. Yan si Satan. Ano nangyari sa kanya? Naging mayabang siya. Palalo. Minsan, wag naman sana, no? Gumanda yung buhay natin. Tayo'y tumalino. Ano pa? Tayo'y yumaman, kunyari. Wag sana tayong maging mayabang. Okay? Madalas, ang nangyayari sa atin, tayo'y yumayabang. Pag wala tayo sa Panginoon. Tama ba mga bata? Dapat tayo ay palaging nasa Panginoon. Kasi, anong gagawin ng Panginoon sa taong mga mayayabang? Next. Pride. Okay, yung proud daw na word, makikita sa Bible 48 times. Yung pride 40 plus. Paulit-ulit yung puro negative. Walang positive dun sa pride and proud. Okay? Sa Job, sabi dyan, cast abroad the rage of thy wrath, and behold everyone that is proud and abase him. Okay, ibababa. Look on everyone that is proud and bring him low and tread down the wicked in their place. Ibababa ng Panginoon yung mga taong mayayabang. Okay, gusto nyo ba maging mayabang? Hindi, ibababa ka ng Panginoon yun. Proverbs 16, 18-19, pride goeth before destruction, and a naughty spirit before a fall. Better it is to be of a humble spirit with the lowly than to divide the spoil with the proud. Okay? Yung mga mayayabang daw, anong sasabihin gagawin ng Panginoon? Yung mga naughty, haughty spirit, ano daw gagawin ng Panginoon? Destruction. Sisirain. Okay? Sabi dyan. Pero, ang sabi dyan, yung mga humble, ano daw gagawin ng Panginoon sa mga humble? Alin nyo yung humble? Ano yung Tagalog ng humble? Yung proud, mayabang. Yung humble, ano? Mapagkumbaba. Diba? Hindi yung palagi nagsasabi, panis! Kaya-kaya ko yan! Panis sa akin, kaya mo to? Kaya mo to? Laging ganon, no? Mayayabang yun. Natatawa kayo kasi ginagawa niyo yun eh. Di ba? Minsan? Di ba? Maning-mani sa akin yung pinagawa sa kayang-kaya ko, yakang-yaka. Minsan nagyayabang tayo, no? Pag nagawa natin, no, panis sa akin yun. Tapos ko agad yun. Kayang-kaya ko yun. Mayabang yun. Ayaw ng Panginoon doon. Sa Malachi 3:15, and now, we call the proud happy, yet they work that work wickedness are set up, ye they that tempt God are even delivered. Sabi dyan, yung mga mayabang daw, tinatawag pa daw nilang gay, happy. Ano yun? Yung mga bakla ba mayayabang? Mayabang sa Panginoon yun. Bakit? Kasi lalaki sila, gusto nila maging babae. Yung babae, gusto maging lalaki. Mayayabang yun. No? Ang tawag pa nila sa kanilang sarili, gay, kasi palagi daw silang masaya. Masaya lang sila sa outward appearance, pero sa puso nila, nireject nila ang Panginoon. Okay, naintindihan nyo? Sino yung mga gay? Kilala nyo yung mga gay? Sabi dyan daw, tinatawag daw yung mga proud na gay. Meron pa silang proud man o pride man. No, nag-ano sila dun, bumabalandra sila sa kalye, pinagyayabang nila na sila ay bading, sila ay bakla at sila ay tomboy. Ingay. Okay. Yan ang mga proud. Okay, next. Yan, makikita natin yung pride versus humble. No? Sa Romans 1:18-32, isasama ko lang dyan, yan yung mga bading. Kumapatol sa kapwa lalaki, sa babae, yung babae kumapatol sa kapwa babae. Tama ba yun? Yung lalaki papatol sa kapwa lalaki, tama ba yun? Hindi. Sabi dyan ng Panginoon, they give them over to reprobate minds. Binigay sila. Kasi sila ay mga proud, mayayabang. Nagyayabang sila sa Diyos. Sa 1 Peter 5:6-7, sabi dyan, likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder, ye all of you, be subject one to another, and be clothed with the humility, for God resists the proud, and giveth grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, and that He may exalt you in due time. I-exalt daw yung mga humble, itataas yung mga humble, yung mga proud ay ibababa. Ibig sabihin ng ibababa, papatayin kayo ng Panginoon. Eventually. Okay, walang naliligtas na proud, mayabang. Lahat ng naligtas ay nagpakumbaba sa Panginoon kasi hindi natin kayang iligtas yung ating mga sarili. Kaya niyo bang iligtas yung sarili niyo? Sa impyerno? Hindi. Sino yung nagligtas sa atin? Sino yung nagligtas sa atin? Ang Panginoong Yesus. Salamat sa Panginoong Yesus. Mahal niya tayo. Okay, nagkakaintindihan? Intindihan? Okay. Baka. Okay, dago. Okay, next. Tapos na pala yung kwento natin. Anong pinakakwento natin? Bakit daw binago ng Panginoon ang mga language? Iniba-iba ng Panginoon kasi ang tao ay naging mayabang. Ayaw ng Diyos ang mayabang. Dapat magpakumbaba. Okay? Sinong gusto magpakumbaba? O, linisin nyo nga ito, yung church natin, magpakumbaba pala kayo eh. Mahirap, di ba? Ang maging magpakumbaba. Pero, pag ginawa mo, ikaw ay nagpakumbaba, sabi ng Panginoon, ikaw ay kanyang itataas. Pag ikaw ay naging mayabang, proud, ikaw ay kanyang bababa. Salamat sa Panginoon. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, nakita namin, Panginoon, kung ano ang ginawa nyo. You confounded the language nung panahon ng Tower of Babel. Dahil ang mga tao, Panginoon, ay naging mayabang sa inyo. Ama, salamat po, Panginoon. Nakilala namin ang Panginoon Jesus na siya ang pinaka-example ng pagiging mababa. Siya ay Diyos. Siya ay nagkatawang tao para sa amin. Para mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. At kami ay ligtas sa kapahamakan sa impyerno. Salamat, Ama. Turuan mo rin kaming maging mapagkumbaba, maging humble sa inyo. Salamat po muli sa mga batang ito. Salamat po, Panginoon, sa tiwala ng kanilang mga magulang. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na patuloy namin pinag-aaralan ng iyong salita. Turuan mo kami maging mapagkumbaba. Salamat po sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Okay. Ano mo natin? Ano? Sabi ko. Tingin ko kami mo yun. Ay, ito. Memory verse. Sige mo na. Yung mga ano, baka yun.